What's up everyone? Welcome back to our channel, and again I am your Marie and welcome to Marie Talks. So today andito tayo sa Conception Bay South kasi makikichika tayo sa isa ding certified Marites, and wag na natin patagalin pa. Let's all welcome Rosa Seda. Welcome Rosa, kamusta ka? Mabuti, salamat. Salamat sa pag-imbita. Oy, thank you talaga kasi pinaunlakan mo ang invitation ko. Walang anuman. So, Anytime. 'di ba? Bongga. So, ako pala si Marie of Marie Talks. Ah. Ewan ko kung kilala mo na ako, pero I am Marie. Oh. Nice to meet you, Marie. Yes, nice to meet you, Rosa. So, may tanong lang ako, like, taga saan ka sa atin? Ako po'y taga Marinduque. Oh, 'di ba? Sa mga taga Marinduque diyan. Kamusta sa mga taga Marinduque dyan? Oh, kamusta? Ah, Ilang taon ka na dito sa Canada? mag 12 years na ako. Oh, ang tagal na, 'di ba? 12 years. Ako ay 2 years pa. 2 years pa ako dito. So, ang tagal mo na. So, ano Oh. yung work mo doon dati sa Pinas, sa atin? Japayuke, charing, ano ba yun? Sa manufacturing. Mga auto parts manufacturing. Hmm. Okay. So, ba't nag-decide ka na pumunta dito sa Canada, actually? Actually, kasi may opportunity, kaya nagpunta ako dito as caregiver. Tsaka malaki ang sahod, kaya syempre, grab the opportunity. So, Ganun. anong year pa yun? If Back naalala mo pa. 2010. I came to Canada 2010. Oh. That time, may nagastos ka or may naano ka na pera? Nung time na nagpunta ako dito, less lang, konti lang yung nagastos ko. Kasi hindi pa ganun ka, hindi pa ganun kasikat yung mga placement fee. Tsaka, nung nagpunta ako dito, talagang, ano ba yun? Ako lang yung nag-process ng papers ko ba? Ikaw lang. Wala akong agency. Okay. So, paano mo nahanap yung employer? Yung may kaibigan ako dun sa Montreal na nag-ano sa akin ng employer. Kaya, siguro ang nagastos lang namin mga na mga $1,000 lang Oh, not sa bad. pag-application. So, ikaw lang yung nag-fill up ng mga papers, lahat-lahat. Ang ginawa kasi nung time kasi na yon, dito pinrasis yung papers ko, dito muna. So, nung na-approve dito, pinorward sa Pilipinas. So, nung nandun ako dun sa Pilipinas, ako yung ng mga paperworks online. Sariling sikap ba? Walang agency na tumulong sa akin. Madami din yung mga papers that Oo, time. ang dami. Ang Sobra. dami, no? Tawag dito, yung mali-mali pa yung fill up ko ng kaya nakailang balik din yung paperworks ko. Okay. So, mga ilang months mo pre-process lahat yung application mo? Dito sa Canada, parang 6 months yung processing. Tapos nung na-approve dito, finorward sa Pinas, so it took 6 months. Another 6 months. So parang mga 1 year in total bago ako nakarating dito. So, 1 year. dito ka talaga right after Pinas? Hindi, Montreal kasi andun yung employer ko sa Okay. Montreal. So, sa Montreal ka pala. Oo. Tas bago dito. So, like, 12 years ka na dito, 'di ba? So, anong mga bagay-bagay na nagustuhan mo talaga dito sa Canada? Yung maganda yung nila dito, yung environment, yung tawag dito. Maganda yung patakaran nila dito ba? Yung government system? Oo, yung mga medical system nila yan. Tawag dito, yung wala kang babayaran, lahat libre ng pagdating sa medical assistance. Diba? Totoo yan. Yan ang kagandahan dito. Diba? So, isa din yan sa good things dito, main good things dito, diba? So, like,
Kasi ikaw, matagal ka na talaga dito. So, may mga bagay din ba na ayaw mo dito? Ay, nung una, gustong-gusto ko yung ano, yung snow. Kaso, yung malamig, yung weather. Oo. Totoo. Yan ang ano, tsaka maglilinis ka ng snow. Ang hirap maglinis ng snow. Mabigat yung beauty, girl. Yan ang mahirap. Yung ano, Nagsha-shovel. Bakit magsha-shovel, nagsha-shovel ka shovel ba? Wala na, nagsha-shovel ako. Kaso Oo. ano, yung ano lang, walkway lang ang sinashovel ko kasi Oo. yung asawa ko ang ano. O, diba? Sana all. Ay, kaso yung asawa ko, pag nadidestino sa iba, ay ako ang Ikaw ako ang talaga ang maglilinis. Magsha-shovel. Oo, ng snow. Isa talaga yan nun, yung snow, no? Mm. Kasi dati, nung hindi pa ako nakapunta dito, ay gustong-gusto ko talaga matry yung Mm. snow. Maganda yung snow, kaso nga lang, pag sobrang dami, ang hirap linisin. Diba? Mm. So, anong tawag dyan? So, may husband ka na ngayon. Yes, kaya nag-move ako dito sa Newfoundland. Nakita ko yung forever ko dito. Wow! Taga Newfoundland yung forever ko, girl. Oh, so paano mo siya na-meet pala? Na-meet ko siya sa ano, online, actually sa online. Kaso nung nasa Montreal ako, nag-ano siya, yung nag-long distance kami talaga. Long distance yung start namin ng relationship, ganun. Ilang taon kayong long distance noon? Long distance. Ilang taon ba? Parang 5 years din kami. Wow. 4 years, 5 years long distance kasi Taga dito siya. taga dito siya, tas nasa Montreal ako. Oh, 'di ba? 'Di ba? But it still work, 'di ba? Yes! Pag andito ang forever mo, hihintayin mo talaga yung forever mo, ganun. Oh. Parang may hubad doon. Hala, hubad na. Tsaka, Pampasira ng view, girl. Sorry naman. Ano mo na lang yung censored. so nung nakita mo na yung forever mo, wala ka na naging boyfriends before noon? Dito sa Canada, wala. Wala, so siya talaga ang... Siya talaga ang kaisa-isa. Oh, Virgin diba? ng lola mo, ganun. Virgin na virgin. Oh, 'di ba? So ano ang masasabi mo sa mga Charing lang yun So ano yung mga advices mo sa mga tao na into that relationship, like Long distance. yung long distance, tas yung asawa mo is hindi mo kapwa Filipino, hindi kapwa Pinoy. So ano yung ma-advise mo sa kanila? Ma-advise ko, pag kayo talaga kung kahit anong lahi man yan, pag talagang kayo talaga forever, talagang ano ba yun, tawag dito, yung kapit lang kayo ba? Yung trust, yan ang importante sa relasyon, yung tiwala sa isa't isa. Kahit nasa malayo ka pang lupalop ng mundo, kung talagang nagmamahalan kayo ng bongga, at hihintayin mo siya kahit ang tagal yung long distance, pag kayo talaga, ganun talaga. Kayo talaga, di ba? Oo, kayo talaga. Hindi ka ipagpapalit. Pag mahal nyo ang isa't isa, hindi ka ipagpapalit. Oh, 'di ba? So, ilang taon na kayo pala as husband and wife? As husband and wife, ano na kami? 5 years. 5-6 years na kaming mag-asawa, married. So, as husband and wife. Pero sa in total? In total, 12 years na kami mag-together. So kakadating mo dito? Oo. Hinanap ko na agad siya. Hinanting ko talaga siya. Hinanting mo talaga siya. So pagkadating mo dito, naghanap ka na agad na talaga ako ng kasi niloko ako nung jowa ko sa Pinas, ganun. Oh my God. Oo. Ang pangit naman nun, ang sama Actually may bago ako pumunta dito, may ex-jowa ako na Pilipino, kaso after 5-6 months nung pagkarating ko dito, ay, nang bababae pala yun doon. Sinabayan yung pagpunta ko dito. Oh, 'di ba? Parang Chismis to talaga. 5, ano ba yan?
5 months. Oh. Parang meron na siya doon nilalandi. Kaya nilet go ko na. Alangan namang ipagsiksikan ko pa yung beauty ko sa O kanya. sino kaya yun? Anong pangalan niya? Ay, wag na, ay. Baka sumikat pa siya, ay, wag Kung na. sino ka man, Ang ganda, alam mo na kung sino ka, no? Oo. Baka sumikat pa, alam mo na yan. Oh, ito yung ano mo, tinotga mo. Oo, tinaga mo. The one that got away kasi sa kalokohan mo dyan. Oo, kalokohan mo. Huyo ka ngayon, di Correct. ba? Kung sino ka mang lalaki ka. Nilet go ko na kasi ayaw ko naman yung ano, tag dito, yung dala-dalawa. Oh, di ba? Kaya nung after 6 months, ay naghanap din ako ng jowa dito. Yun, yung asawa ko ngayon, Oh. yun ang nahanap kong forever. Oh, di ba? Kaya at least you are happy. True. May Merong sinave sa akin si God na na forever. Oh. Ano trabaho mo dito, Rosa, sa ano? Sa Newfoundland. Mm-mm. PCA po ako dito. Nag-aalaga Ah. po ako ng matatanda sa sa isang retirement home. Oh. Gaano ka nakatagal doon sa ano? Ay, mag 9 years na po ako sa Oh. awa ng Diyos. 'Di ba? Mm. So dito, ano ang maa-advise mo? Kasi ang dami kasing hesitant na pumunta dito kasi nga usually like sa atin, doktor sila, nurse sila, engineer sila, alam nila na hindi sila ganyan pagdating dito. So, ano ang maa-advise mo sa mga taong hesitant na pumunta dito dahil nga hindi nila madadala yung kurso nila? Ano bang ma-advise ko? Ganun talaga, pero kung gusto mong ipurso yan dito, naman sila, open naman sila anytime. Pwede mo naman ipurso yun dito eh. Oh, 'di ba? Ganyan lang talaga pag sa start, Yes. talagang pero kung gusto mo talagang ipurso yan, wala namang problema dito. Maganda Yes. naman i-continue kung saan ka masaya eh. Yes, that's true. Diba? Kung saan ka masaya, kung anong gusto mong gawin sa buhay mo, di ipurso mo lang ng bonggang-bongga yan. Yes. Ganun. In the long run, hindi naman aksaya yung pinag-aralan mo sa bansa natin, 'di ba? Correct. Oh. Kasi meron naman sila ditong mga program na pwede mong i-continue. Yes. And then it's really up to you kung may guts ka, may perseverance ka na i-pursue mo yung True. mo, passion, yung profession Oo. mo. Pwede Diba? naman. Lahat naman may chance dito. Lahat naman ay lahat naman pwede mong yung gawin kung ano yung gusto mo. Ah, Madali lang naman yan ma-achieve. Talagang kailangan mo lang ng hard work yan. Ganun. Sipag at tiyaga. Ganun. ang dami kong natututunan ngayon kay Rosa. Kay Rosa Seda ng Marinduque. Ay, nako. Ang saya mong kausap, girl. Oh, salamat. So, sa susunod, pag may mga questions pa ako sa susunod, pwede kitang i-interview ulit? Oo, walang anuman. Anytime. Oh, 'di ba? Punta lang kayo dito. Ang ganda ng view dito. Yes, sa totoo. Andito tayo sa CBS, Conception Bay South. Ilang minutes nga to? 20-30 minutes, no? Sa St. John's. Oo, From madali St. lang. John's, yes. So, yes, thank you so much again, Rosa Seda. Kasi nagpa-interview ka sa akin. Walang anuman, madam. Oh my God. Guys, I hope na na-enjoy din kayo sa pag-uusap namin ni Miss Rosa. No? And then, yeah, that's it, guys. And then, see you next time, no? Thank you for watching. Thank you. So, kung nagustuhan niyo po ang video na to, subscribe na sa aming Budsoy YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for your latest update.